appreciate na umagaw ng pansin sa akin. Naawa po ako kasi parang di po normal yung kanyang kalagayan. Pakadumi po niya, kaya naawa po ako. Lalapitan po natin kayo. Sige po, tara. Taga saan po kayo? Adasto. Bakit po kayo nandito, Nay? Trabaho po sa kulungan. Ano yan? Sa inyo po yan? Wala po ba kayong tirahan? Wala. Ibig sabihin wala na rin po kayong pamilya, Nay. Wala na. Paano po yung pagkain nyo? Kumain na po ba kayo? Kumain ang sapay. Tanghalian, di pa kayo nagkain? Ay, umagahan? Ha? Wawa naman po kayo. May pera po kayo dyan. Wala. Gusto nyo po ba ibibili ko kayo ng pagkain? May pera din mo muna ko. Kailangan po pagkain, meron kayo. Gusto nyo po ba? Mayroon. Tatanggap mo. O sige, gusto mo, hintayin mo ako dito, bibili muna kita ng pagkain. Tapos bibigyan kita ng pera. Hiramin ko lang. Okay lang, bibigay ko na lang sa'yo, ha? Hintayin mo ako dito, bibili lang ako ng pagkain, Nay, ha? Okay. Ayan, nandito na tayo guys ngayon. Nandito na ako sa waiting shed ulit. At ito na yung pagkain ni Nanay. Binilan ko siya ng pagkain. Ayan, ito. Tapos, sinigyan ko rin siya ng ano, wala akong nabiling mineral. Tana natin. Nay! Nay! Ito na yung pagkain mo. Upo ka na. Wala po ba kayong mga anak, Nay? Ha? Wala, kailangan. Oh. Yan. Ilang araw na po kayo dito? Saling ko lang. Ha? Ayan, may plastic. Mag-plastic ka ng kamay mo pag kumain. Ayan, nandagyan ko plastic. Walang kutsara. Wala akong nabiling kutsara. Hindi, may kutsara. May kutsara ka? O, sige. Ayan, may tubig akong inano. Wala kasi ako mabiling mineral doon. Dito po kayo naka-stay ngayon. Wala po kayong damit na matino. Wala na kayong damit na matino. Wala nga. Sige, mamaya pag nakabalik ako na, ibibigyan kita ng mga damit. Bigyan kita ng mga damit mamaya pag nakabalik ako. Ha? Kain ka na. Yan, binilang kita ng ulam. Tsaka kanin. Yan, kain ka na. Bakit napunta po kayo dito? Tulong nga daw sa Brian. Sino pong Brian? Wala, yan ang yaman. Ibig sabihin wala po kayong sariling bahay. Wala, kaya dayuan eh. Paano po yan? Pag po naalis kayo dito, saan naman po kayo lilipat? Sabi lang. Sige, Nay, mamaya pag nakabalik ako, dadalang kita ng mga damit, Sige, kainin nyo na po yan. Saan po kayo kumukuha ng kinakain ninyo? Binibigay ko ya. May nagbibigay din sa inyo pag may nakakita sa inyo. Ayan guys, binigyan ko ng ulam si Nanay at saka binilang ko ng kanin at ulam si Nanay kasi naaawa ako sa kalagayan niya. Gusto mo ba ng pera, Nay? Kaya lang maliit lang, okay lang ba? Ha? Konti lang, ayos lang ba? Kahit konti lang, kung magkano lang yung makayanan ko, Nay. Okay lang sa'yo. Sige, sandali lang, kukunin ko. Dito kasi sa tricycle yung aking pera, guys. Kaya bibigyan ko si Nanay ng konting pera para mamaya may pambili siya ng pagkain. Ito na lang din kasi ang natira sa akin. Kaya bibigyan ko ito na pabili niya ng pagkain. Nakakaawa naman si Nanay. Ayan ang kalagayan niya, guys. Ayan ang mga gamit niya. Pero okay naman si Nanay kausap. Hindi siya Kakain ka ba? sige, Nay, kumain ako. Ito na, pambili mo pagkain mamaya. Pagpasensya mo na yan, Nay, Pag nakabalik ako mamaya, bibigyan kita ng mga damit, Sige, kain ka na. Hindi pa, ba't yung kumain? Kumain na po ako.
Sige na, paano? Ako po ay mauwi na. Mamaya pag nakabalik ako, dadalang kita ng mga damit, ha? Sige, kainin mo na yan. Salamat po, kasi kinausap mo ko. Sige, kain ka na. Basta mamaya pag nakabalik ako, dadalang kita ng mga damit, ha? Di ba kayo nababasa dito pag muulan? Paano na, maalis na po ako. Okay, kain ka na dyan, ha? Okay, ayan. Ayan guys, maraming salamat. May mauwi na muna mamaya. Pag may pagkakataon, babalikan ko si nanay at dadalang ko siya ng mga damit. Kasi nakakaawa yung mga damit niya. Maraming salamat guys. Bye-bye.